93.9. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado nyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ang ako kurumbana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Maayong buntag, mga idol at lahat ng mga kababayan natin. Ako, si Tito Bong. Hi, Tito Bong. Oh, Ate Chrissy, kamusta ka na dyan sa telepono? Hindi dyan ka na ba nakatira ngayon? Hindi naman, pansamantala lang. Kamusta ka dyan? Parang ang saya-saya mo pang wala ako Masaya ako dahil wala akong kakumpetensya kay Pangulong Dagong. Ay, grabe ka. Sa akin lang yan si Pangulo. Bantayan mo si Pangulo. Oras na para i-welcome natin ang iyong pinakamamahal na... Pangulong Dagong! Bakit wala na kayong endearment, ha? My loves. Magandang Nagtatampo kasi ako dyan. magandang araw, Luzon, Visayas, Mindanao. Naimbag na bigat kada kayo. Maray na agas sa inyo ng gabos. Mayong udto kaninyong tanan, mayong paniaga gali mga toto, mga lunggo na to diha ng mga utod naton. Kag sa imo Tito Bong and kay Madam Chrissy. Hi ma'am, magandang araw po. Ma'am. Ano, i-mention mo na naman yung mga to all the girls you've loved before. Ma'am, wala akong sinabi na banggitin ko yung mga... Hinihintay ko naman talaga yan. Ikaw lang. Ready na akong masaktan. Ma'am, ikaw man ang nag-suggest na i-mention ko yung mga... Inulit ka, paulit-ulit. Hindi ko inulit, ma'am. Ganyan ka naman. I just... Gusto mo akong nasasakto. Paulit-ulit. Huwag kang... hindi ko na ulitin, ma'am, na banggitin yung mga... Ay, oo na. Tatanggalin ko na talaga yung file na yan dyan. Magsumbong na nga tayo, Bong. Oras na mga idol para sa inyong iba't ibang klase ng inyong mga sumbong. Unang sumbong, good morning Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Yes. Isumbong ko lang po yung aso namin o aso ng kapitbahay namin. Palagi po kasi siyang nakaabang sa amin kapag kumakain na kami ng aking asawa. At kapag pinapakain na namin ang ulam namin, tinik ng isda ang aming nilalagay. At saka buto ng manok. Kaya ang arte-arte ng aso nila, ayaw kumain. Ano po ba ang nararapat namin gawin dito? Si Sally po ito ng Novaliches sa Quezon City. Ma'am, kahit ako naman yung aso, ma'am, hindi. Ano bang pwedeng kainin sa tinik, ma'am? Yung laman, wala namang laman. Yung tinik na nga eh. Pag gusto mo ba yung matinik ka? Pag natinik ka, kailangan mo pa ng kanin. Minsan saging para itulak yung tinik. Minsan ipakalmot mo pa sa pusa. Pag natinik. Ngayon ipakain mo pa sa aso yung tinik. Maawa ka naman, ma'am. Give them enough justice. Bigyan nyo naman ng laman. Hindi lang puro tinik. Okay?
may laman din ang ipakain nyo sa inyong aso. Okay? There you go. Next. Isumbong kay Pangulong Isa pang sumbong mula naman ito sa isang fitness coach na si Sherwil Bautista ng Lipa City. Aba, parang parehas kami ng abs niyan. Isumbong ko lang sana ang aking kliyente. Bakit? Dahil mula na nag-exercise kami kagabi, hindi na po kasi siya nakabangon ngayong umaga. dahil sumakit daw ang kanyang mga kalamnan. Ano po ba ang nararapat kong gawin sa kanya? Gayong ginagawa namin ito online lang, as in nag-video call teaching lang kami. So, abang naka-online, na ano siya, na pamaol sa Tagalog? Sumasakit ang kanyang mga kalamnan. Alam mo, dapat kasi dinahandahan mo muna, sir. Wala namang masama mag-exercise. Pagbaguhan po kasi, unang salang yan, sasakit talaga po ang katawan. Kaya sabihan mo na lang yung client mo, i-online na rin ang kanyang body pain. Para i-online mo rin yung massage mo. That's the only thing you can do para maano ka. Makabawi ka sa kanya. Lahat na lang ata ngayon, Ate Chrissy, Pangulong Dagong, puro na online. Ay, Pati ang pag-ehersisyo, Kaya nga, online. hindi lang online. Baka mamaya pati Oh. pag-ibig ni Pangulo online na. Hindi lang online, ma'am. On-air pa. Kinikilig talaga ako. Lalo na may to all the girls. Oh, ma'am, ikaw naman. Go ahead. Isa bang sumbong, Ate Chrissy, i-shoot mo na! Okay, the sumbong is from Marivic. Okay. Pangulong Dagong, Tito Bongay natin, Chrissy, isusumbong ko lang po yung kapitbahay namin Bakit? na nagpapatugtog ng radyo. Puro yung speaker nila nasa labas ng bahay namin, ubod ng lakas. Bakit po nasa labas ng bahay namin? Ma'am, Ano po kaya gagawin ko? please let them know. Bawal pa po ang disco ngayon. So if they're planning na magpa-disco dyan sa bahay nila, sabihan niyo po, nagsabi si Pangulong Dagong, bawal pa po ang mass gathering. Okay? Kung mag-disco man sila, ma'am, dapat ano lang, yung sila-sila lang muna, Bong. Wala munang sasali. Tama. Isa-isa lang. Kung gusto mag-disco, tulad nito. Ayan. Isa-isa lang. Tapos yung isa naman, lalabas yan naman yung sasayaw. Okay, substitution. Yung isa naman ang sasayaw. May social distancing. Ganoon. Kasi bawal nga talaga. Kaya nga tayo nag-MECQ. Para hindi maano. Okay, ikaw naman. Next. Okay, pag sayaw ng isa, ikaw naman. Ayan. Ayan, ganyan lang. Ang bago-bago. Ano ko yung kantang yan? Ang bago-bago ng awitin, Pangulong Dagong, Ate Chrissy. Luma na pala yun. Yan yung pinapatugtog ng kasambahay namin habang naglalagay siya ng chinchunsu sa mukha niya. Asensya na, ma'am at Tito Bong, kasi para sa akin bago pa yan eh. Luma na pala yan. Mukhang hindi pa na-launch yung kanta na yan, Pangulo. Sandali. Hello. I-update nyo nga yung music library ko dyan. Ay, nako. Ba't puro 80s ito? Okay, next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pa ang sumbong, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Isumbong ko lang po yung kapitbahay na naman namin. Bakit? May kulani po kasi siya sa singit. Ano po ba ang tamang gamot sa kulani? Hindi na po kasi siya makalakad ng maayos. Si Dan Hill po ito ng Makati City. Dan, sa Bisaya yung kulani, Lusay. May kanta yan sa Bisaya eh. Bantog radi ay murag Lusay. Kay bayot di ay. Hindi kasi, Subtitle, please. kaya pala may kulani kay Becky pala. Bakit naging Becky? Kasi yung kulani, sagabal sa paglakad. Kung straight maglakad yung kapitbahay mo, dahil may kulani,
kikimbot-kimbot na yan. Kaya mapagkamalan siyang Vicky. Oh, para siyang pato maglakad ganyan, oh. Nakausli yung puwit. Nakausli ang puwit. Ng bayot. Vicky. Ng Vicky. Hindi ng pato. Oh, ganun yan. Kinding-kinding yan maglakad. Yung Vicky. Yung pato nga. Anong Vicky? Silingan na muna. Sinang Diba, Vicky. masakit yan pag nagagalaw. Yung kulani. Yung pato. Lima, dalawa lang ang kanyang mga paan yan. Ng pato. Hindi, ng Vicky. Siyempre may pakpak yan, pwedeng lumipad. Yung pato. Yung Vicky. I will fly. Papunta sa rainbow. ang Vicky. Oo. Hindi, yung kulani, papunta sa rainbow. Ingat kayo ha, baka pumutok yan. Yung kulani. Yung pato. Next. Sumbong kay Pangulong Isa Dagong. pang sumbong. Tayo, Bong. Dito naman tayo sa ating mobile phone. Hello. Idol, pangalan. Alex po. Ha? Alex. Alex, taga saan? Tagaytay ho. Tagaytay. Opo. Ang lapit. Ba't ka sumisigaw? Galit ka sa akin? Next. Uy, anong trabaho? Basta driver. Lami, mutilap. Uy, ikaw ha. Pag sure, baya mo diha. Kaya pala, Magaling tumilap. anong magaling tumilap? Isaya nyo kay kado, mantong rahilis na kay kagdila do. Pay dila ni mo marag labakara. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, susumbong ko lang yung baka ko kasi yung baka ko namatay. Nilalangaw. Yung baka? Yung baka. Pero yung langaw namatay, bakit hindi binabaka? Grabe yung Pasintabi sa lahat ng mga kumakain ngayon. Grabe yung logic mo ha. Grabe. Meron yan, binabaka yung langaw. Kaso yung fruit cake ng baka. Yan, nakita mo yan? Yun ang nagbabaka sa langaw, yung kanyang fruit cake. Bay, hinaan mo konti, bay, kayo nag-feedback, bay. Uy, nag-feedback ba? Unsa man ka? Nagalit. Ibutang imong speaker dito sa taal. Para dili mo lanog. O ganun lang yan. Kung gusto mo magtinula ka o magbalbakwa ka, kung walang baka di langaw ibalbakwa mo. Bida ni mga Bisaya. Basta driver ko kusog na mo tilap. Hindi ka naman galit niyan, Pangulong Dagong. Hindi. Ma'am, okay ka lang dyan, ma'am. Sumbong, ma'am. Go ahead. Isa pa ang sumbong, Ate Chrissy, i-shoot mo na! The sumbong is from Gladys Vergara, Angkaya. Go ahead. Isusumbong ko lang po, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy, itong batang makulit na si Seisha Vergara Bravo, na lahat ng password ng city ng mga kasama sa bahay ay alam niya. Oy. Kahit hindi naman namin sinasabi sa kanya, Oy. na mamalayan na lang na bukas na ang cellphone nila. Kaya natatakot ako na isang araw baka pati cellphone ko alam na din ang password. Ano po kaya ang gagawin ko sa batang are? Delikado yung batang yan, isa yung hacker. Sandali, ma'am. Hello, NBI. I-verify niyo yung bata na yan. Baka ma-hack yung cellphone ko. Baka makita niyo yung mga ano ko doon. Mga alin? Mga photos ko na ano. Yung walang mga damit, Pangulo. Yung photos ko na ano, nakatibak lang ako. Yung isa kong suot doon, T-front. Yung T, nasa harap ang T. Anyway, baka mag-hacker yan paglaki, ma'am. Kaya magaling man magbukas ng cellphone.
Ay, nako. Anyway, next sa palas. Isa pang sumbong mula naman dito sa ating telepono. 8584-5545. Hello, Idol. Pangalan? Hello po. Hello, Tito Mo. Hello. Madam Chrissy at Pangulan Go Ayoko na ahead. magsalita. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, sumbong ko lang po yung sarili ko. Bakit? Paano Pangulong Dagong, birthday ko bukas wala kayo. Hindi gusto mo i-adjust namin? Ikaw ang mag-adjust, Brad. Hindi ko po kayo ma-invite. Wala din akong handa. Wala kaming programa bukas, kaya i-adjust mo dapat yung birthday mo ngayon. Kaya, happy last birthday. Aray ko. Para ngayong taon. Ilang beses ka ba mag-birthday sa isang taon? Dalawa po. Isa lang. Bakit? Dalawa po yung ano ko yung sa birth certificate ko. 8 and 9. Pero, Pangulong Dagong, nagtataka ako kay Babsi. Bakit? Nung mga nakalipas na ilang buwan, lalaki pa ang kanyang boses. Ngayon, parang naiiba na. Nandahil sa quarantine. Nawa po kay Johnny Buko. Parang nibawg na, Pangulong Dagong. Ibawag ang iyang quarantine. Okay, bye. Orasyon. Oras na para sa inyong iba't ibang klase ng mga paorasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Bago ang lahat, salamat sa mga sumuporta sa atin. Patuloy lang po ang inyong IFM sa pagbibigay ng kasiyahan, mga papremyo sa promo at iba pa. At lalong-lalo na para sa ating mga medical frontliners, palakpakan natin sila. Lahat ng mga frontliners, para po sa inyo ang Orimos na ito. Anad, bakag, anad, botol, laman, bota. Anad, bakag, anad, botol, laman, Bota. Grabe, ma'am. Hindi ko na Simulan na natin. sa lahat ng mga staff dyan sa Project Topsy sa Moonwalk Paranaque. Nagipangunahan ni Stewart Lagsil, si RJ Ernie, JJ Loto, og ang kanilang tag-iya diha na si JM Magalona. Sir JM, magpa-ads na kayo. Siyempre, sa lahat ng mga tropa ni Nanay Ana, sa lahat ng Masarte at Felicilda family dyan sa may Santo Tomas, Batangas, nag-iyahang mga igsuon o mga kaparyentehan na si Susan Opus na taga Pusok, Lapu-Lapu, Cebu City. Nakikinig daw sila araw-araw o nagpaabot sa kay Pangulong Dagong na ipaorasyon daw sila para sumikat naman daw mga taga Sugbo. Mga Bisaya diha, mag-face mask po kayo. Go ahead, madam. Paorasyon sa lahat ng mga nagmamahal kay Ate Chrissy, kay Catherine, kay Marvin, kay Shine, kay M.A. Stella, Mag-face kay mask. Patricia, Mag-face mask. pati na rin sa lahat ng mga riders Face mask. Ayan na naman na ang pogi na gwapo pa. Magpa-renew na kayo. Pogi na gwapo pa. Magpa-renew na kayo. Pati na rin sa lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon sa Angono Wet Market, yung mga nagtitinda dyan Basang-basa ng talaga. tilapia at bangus, kay Ate Corazon, kay Ate Lydia, at pati na rin sa poging-poging si Marlon. Basang-basa ang tilapia ni Marlon. Ito naman si Toto Roses, lahat daw ng mga delivery boys, Marivic, kay John, Christina Pangilinan, Jason Figueroa, Divine Pora, Bernardo, Aitin Alarin, John Mark Tarzona, Nabilito, Tusan, Chona Lumacto, J. Martinez, John Mar Estimo, Ana Marie, Jocelyn Lariosa, at sa lahat ng mga membro ng
Labahagang, Imers Mercadan, Ruel Eringco, Atan Lumansok, Ilbis Cabandit, Roger Lumansok, Pedro, Ali at Sari Lumansok at si Olympic, Dionisio, Sinday, Tansong Rolion, George Simeon, dahil na lockdown pati kanilang mga gunting at labaha. Delikado. Iyan sila. Mga taga-Ad Homes Realty Corporation. Magpa-add sa kayo. Gipangunahan ni Bong Sir Dex at ni Ma'am Edith. Magpa-add Kauban ang mga kasama ni Chanel na nasa kondo daw siya na lockdown. Magpa-ads na kayo. Si Jeline Valenzuela aka Manny Magnet, pati na rin si Veronica Aquino aka Ivana Buhawi. Ginugutom daw sila ngayon, Pangulo. Di kumain ka. At si Ma'am Lorraine Flores, road to 1 million. Congrats daw. Salamat po sa inyo, madam. Oras na mga idol para sa ating pinag-uusapang Last Talk featuring Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, mamili ka. Go ahead. Lupa o tubig? I'll go for tubig na lang. Kasi mas uhaw pa ako sa camel. Kailangan mapawi ang uhaw ko. Kung walang tubig, mahirap inumin ang lupa. Paano na ang camel? Kung nauuhaw ka, nandito naman ako. Ayan na, mukhang camel. Grabe ka. Sorry, ma. Ginulat mo. Camel na kikay. Ginulat mo kasi ako, ma'am. Napaka-gentleman mo. Ate Chrissy, Last Talk. Mamili ka. Dagat o kagubatan? Kagubatan. Ayan. Sabi ko na nga ba bagnot kay kagubatan. Bakit? Kagubat. Bakit, Pangulong Dagong? Hindi mo ba Kasi tinrim yang... mahilig ako sa mukhang wild. Ano yun, Bong? Hindi ka ba mahilig sa pagtitrim ng iyong kagubatan? Hindi, may ingat lang kasi may ahas sa kagubatan. Pangulong Dagong, mamili ka. Go ahead. Kung iinom ka ng isang pampalakas, ano ang gusto mo? Last Talk, gatas o kape? Pampalakas, I think, kape. Why kape? Kape kasi, alam mo, nabubuhat nga niya yung antok mo eh. Ikaw, kaya mong buhatin ang antok mo, hindi mo bubuhat. Pag ikaw inantok, mabigat talaga yan. Pero si kape, kaya niyang buhatin. Yun, no? Ate Chrissy, Last Talk. Mamili ka, suklay o salamin? Suklay. Parang wala ka namang suklay mo. Hoy, grabe ka. Kagigising lang ni Ate Chrissy, Pangulong Dagong. Ano? Kaya hindi siya gumagamit ng suklay. Mahangin ba sa labas, ma'am? Di ba nasa loob ka? Di ba nasa loob ka? Ba't mahangin sa loob? Last but not the least. Sexy tignan. Last but not the least, Last Talk, Pangulong Dagong, DJ o houseboy? Anong gagawin nilang dalawa? Pinakamalinis sa bahay. Mas malinis ang DJ. Why you say so? Malinis ang DJ. Didisinfect yan. Ang houseboy, wala yan. Hindi yan naglilinis. Nandun yan sa kabila. Ginajamming yung kasambahay. Naniligaw sa kasambahay sa kaharap na bahay o sa tapat. Kaya mas malinis ang DJ. There you go. That ends our Last Talk, mga idol. Once again, ako po, si Tito Bohong. Together with Ate Chrissy. Tingnan mo, parang camel tumawa. Hoy, Camel na uhaw. Anyway, maraming sa'yo. maraming salamat po again, our medical frontliners. Salamat po sa inyo. Patuloy lang po tayo. Let us pray all together that we can survive. Hopefully, palapit na ang vaccine para sa virus na yan. We can move forward sa ating mga buhay.
And just observe the MECQ. Let's follow the rules. Okay. Ito po si Pangulong Dagong nagsasabing maging malinis sa katawan at kapaligiran. And please do wear your face mask and face shield upang mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras. 12:03 na. Musunod na Daddy Dong and Iska Morena for Emotions on I. That time check was brought to you by Joy. Purong patak, bisang katutak. That time check was brought to you by Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Drink responsibly.